What's up mga Kokote? It's me, Kuya Jet. Welcome sa Quadernoso and Learning is the name of the game. At kung bago ka pa lang sa aming YouTube channel, pinutin mo na ang subscribe, like, and share buttons para maging updated ka sa aming videos. And for this lecture video, tayo ngayon ay magbabasa ng mga saknong na 535 hanggang saknong 652 ng kwento ng Ibong Adarna. Tayo ngayon ay nasa ang Dalawang Pag-ibig ni Don Juan na. Prinsesa ay di nakasagot, kinalibutan sa takot, higante sa kanyang puot, sumisigaw parang kulog. At ngumiti ng pakutya, humahalakhak pa sa tuwa. Kung may tao'y mabuti nga dito'y mayroong masisila. Di na pala kailangang mamundok pa o mamarang, dito man sa aking bahay lumalapit na ang pindang. Salamat nga't narito na sa tiyan kong parang kuweba, ang kay tagal ko ng pita, ang tatlo man ay kulang pa. Sa mga kutyang narinig kay Don Juan nagpagalit, higante, tikom ang bibig, ako'y di mo matitiris. Kung ikaw man ay kilabot sa pook mong nasasakop, sayang iring mamumundok pag di kita nailugmok. At matapang, may lakas pang tumawad sa aking kaya. Pangahas, ha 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 ha. Ngayon mo makikilala, nang sa inyo ba'y umalis, nangako ka pang babalik. Nasayang ang panaginip, dito kita ililigpit. Ayoko ng angay-angay, lumaban ka kung lalaban. Kung hangad mo yaring buhay, ikaw munang ititimbuwag. Nagpamuok ang dalawa, magpaspasang parang sigwa. Sa pingkian ng sandata ang apoy ay bumubuga. Sa mabuting kapalarat sa Diyos na kalooban, ang higante ay napatay ng prinsipeng si Don Juan. Nang patay na sa lupa ang higante ay bulagta sa kahaganap na natuwa si Doña Juana ang mutya. Wala na ang kanyang takot sa tinding pagkalugod. Inaliw ang kanyang irog na sa laban ay napagod. Ang prinsipe kahit pagal masigla rin ang katawan, lalo na nang matitigan ang prinsesang paraluman. At masayang nagpahayag, prinsesa kong nililihag, kung ako man ay naghirap, ikaw naman ang katumbas. Sukat na ang ikaw akin, ako na may iyong giliw, maging dusa man at lagim sa akin ay aliw na rin. Kaya halika na, hirang, itong baloy ating iwan, tayo na sa kaharian ng aking mga magulang. O Don Juan aking sinta, tunay bang maaalis katang dito ay maiiwan pa ang bunso kong si Leonora? Si Leonora ay kapatid kong kasama sa balong ito, naririyan sa palasyong dito'y tanaw na tanaw mo. Parunan mo at sunduin sa ngalan ko ay sabihing siya'y parito ngayon din at ibig kong kausapin. Ngunit irog may pangamba ang pagsundo mo sa kanya, may tangkilik kay Leonora ay serpienteng palamara. Ang serpiente ay matapang, sanay siya sa pagpatay, 7 ulo maputol man nasusugpong kapag kuwan. O Don Juan laking lunos ang sa aki lumulunod, muli ka pang makihamok ay di ko itutulot. Pangamba kong masawi ka at pagkaawa kay Leonora, lasot tinik na ewan ba kung paano kong mababata. Bakit bagayaring buhay sa liwa sa kapalaran, lumigaya'y namamanglaw, mamanglaw ay kamatayan? Hinagpis ni Doña Juana sa prinsipey nagpasigla, takot ay di nakilalat sa sakunay tumalaga. Nagpaalam at ang wika, prinsesa kong kasit mutya, yaring buhay kung maaba, palad ko na ang mawala. Ano't ako'y masisindak kung ito ang aking palad, ipaglingkod yaring lakas mahamak kung mapahamak. Anong tamis ng mamata kung lugod ng minamahal? Anong saklap ng mabuhay kung duwag ang tuturingan? Huwag sanang maghilahil, may awa ang inang birhen. Sa magandang hangad natin tayo'y kahahabagan din. Lumakad ng patuluyan, puso'y walang agam-agam. Diyos ang tinatawagan sa darat ng kapalaran. Sa palasyo nang malapit bagong dilag ang sa titig, bumihag ng labis-labis para siyang nananaginip. Sa palasyo'y nakadungaw si Leonorang matimtiman. Ang prinsipe ng matanaw biglang nagulumihanan. Nabigla itong prinsesa sa taong kanyang nakita. Si Don Juan napatanga sa palasyong pagkaganda. Ang palasyo kung muntiman ay malaking kayamanan. Walang hindi gintong lantay ang doon ay tititigan. Palumuti sa bintana, palumuti isang mutya, perlas rubing tila luha ng langit sa abang lupa.
Sa gitna ng mga perlas tala manding na manaag, si Leonor ang pagkarilag ang prinsipe napakurap. Natikom ang kanyang bibig, dila ay parang napagkit, mga matang nakatitig alitap-tap na namitig. Kaya lamang nakahuma ng sinimulan ni Leonora. O pangahas, sino ka ba at ano ang iyong pita? Aba, palaban ng buwan, tala sa madaling araw hingi ko'y kapatawaran sa aking kapangahasan. Sa mahal mong mga yapak alipin mo akong tapat, humahalik at ang hangad maglingkod sa iyong dilag. Di mo baga nalalamang mapanganib iyang buhay sa serpienteng kung matapang walang salang mamamatay? Mapanganib man ngang lubha, ano pa ang magagawa kung palad kong masaliwa tanggapin ang pagkadusta? Hindi gaanong masaklap na papatay ng kalamas, sa akin ang dusat hirap masawi sa iyong lingap. Ikaw bagay nagbibiro o ako'y sinisiphayo, hayat dito ay lumayo taong lubhang mapaglako. Hindi kita kailangan ni makita sa harapan. Umalis ka't manghinayang sa makikitil mong buhay. Ang prinsipe di tuminag sa anyong kahabag-habag, idinaing din ang hirap ng pagsinta niyang tapat. Pinupon kong prinsesa, galit mo po ay magbawa. Kung ako may nagkasala, ito'y dahil sa pagsinta. Dangat ako'y nagkapuso na pinukaw ng pagsuyo. Sa dilag mo'y kailan ko po matanggap ang pagsiphayo. Labis-labis ang paggalang sa iyo pong kamahalan. Hingin man nga yaring buhay, sa galit mo po ay kulang. Gasino na yaring palad na hamak sa lalong hamak, kung may daan pang tumaas ng sa iyo'y maging dapat. Sa iyong kapangyarihan, sino kaya ang susuway? Ngunit ang di ko malamay ang gagawin kong pagpanaw. Suwayin ang iyong nais, pinid sa akin ng langit. Lumayo sa iyong titig, hininga ko'y mapapatid. Sa gipit kong kalagayang walang hindi kasawian, ikaw na prinsesang mahal ang magbigay kahatulan. Itong mga huling hibik kay Leonora nang marinig, nagmaliw ang angking galit pagsintay na pasadibdib. Sa matinding pagkaawa ang puso ay lumuluha, dangat hindi nahihiya ni Yapos ang may dalita. Lihim niyang pagkahabag sa titig na ipahayag, isang titig na malingap sa langit na ng pagliyag. Sa kamasuyong lumapit sa prinsipeng nahahapis at ang wikang pagtamis di ring ako nakatiis. Isang titig na mairog matamis pa kay sa pulot nang tumama sa may lunos sa puso nitong tumagos. Nang tumagos na sa puso sa kalamang na paghulong, silang dati magkalayo sa sandali ay nabuo. Nabuo at nang wag nang paglayuin ng pagsinta ang magtaksil sa kanila, sa Diyos ay may parusa. Ito na nga ang bumasag sa katahimikang maluwat, si Don Juan ay tinawag ni Leonora sa itaas. Prinsipe, ikaw ay pumanhit, dito na tayo magniig. Bahay ko may di marikit, payapat, di maligalig. Sa prinsipe ay nabuksan ang pinto ng kalangitan, noon niya naramdaman hirap niya'y nabihisan. Prinsesa kong pinupoon, salamat sa pag-aampon, mag-utos ka't umaayon itong lingkod mula ngayon. Unang ibig kong malaman kung paano mo natuklasan itong lihim kong tahanan sa liblib ng kabundukan. Prinsesa kong kasitmutya ang nangyari talinhaga, hamak yaring aking dila na magsaysay ng himala. Isang gabing kalaliman na ako ay nahihimlay, ginising ng panagimpang balong ito ay tinuran. Ito anya ay lakbayit, bagsikapan kung hanapin, magdusa mang sapin-sapin, may ligayang tatamuhin. Narito raw yaong talang lunas sa aking dalita, talang ito ay ikaw nga o Leonora kong mutya. Pagkat lihim itong balon, sinong taong sakdal dunong, ang dito'y nakatutulong kundi Diyos ay may ampon. Sa Diyos na ngang talaga ang sa iyo'y pagkakita, kaya mabunying prinsesa lunasan mo yaring dusa. Don Juan, di ko nais libakin ka sa paghibig, kung sa iyo may nagalit, subok lamang ng pag-ibig. Sinusubok ko nga lamang kung ang puso mo'y marangal, ugali ng alinlangat alaalang pagtaksilan, pagkat marami sa puso talusira sa pangako, sa pagsintay mapagbirot matuwaing sumiphayo.
Pipitasin ang bulaklak sa tangkay na nag-iingat, mahal habang di kapakupas pag nalantay sa layak. Leonora kong minamahalo, buhay ng aking buhay. Sa puso ko at katauhay, wala ka ng kalantahan. Bulaklak ka ng pag-ibig, pabangon sa aking dibdib. Tuwing ako'y mahahapis, lunas ng iyong titig. Sa pagtulog at paggising, ikaw ay aking salamin. Mata ko may mangulimlim, liwanag mo'y iilawin. Kaya pawiin na giliw ko, alapaap sa puso mo. Sa tibay ng iyong oo, ikaw ay akit, ako'y iyo. Pag-uusap na matamis na magkasi ay napatid, ng umugong at yumanig, lupa't palasyong matarik. Dumating ng serpienteng kay Leonora ay may kandili. Kakilakilabot ang laki, umuungal na mabuti. Sa sindak ni Leonora na pasigaw kapag daka, ay Don Juan, aking sinta, buhay nati, paano na? Ang prinsipe di umimik, pinagbuti yaong tindig. Ang serpienteng sinisilip, sa gagawin di matuwid. Sa hagdanan ni iyong ahas, pati ulo'y nangagtaas, mga matay nandidila, tiyak na may hinahanap. Pagalit na nagsalita, dito ay amoy manusya. Leonora, bakit kaya may tao'y ikinaila? Dinaluhong ng prinsipe ng espada ang serpiente, kasabay ng pagsasabing, ang buhay mo'y mapuputi. Sagot ng serpiente ito, iyan ang hinahanap ko, magsisika, totoong makikitil ang buhay mo. Ang dalawa ay naglaban, nagtagpo ang kapwa-tapang, subalit sa kaliksihan na mayani si Don Juan. Kaya't hindi nga malingkis ang serpiente na daraig. Tuwing sila'y maglalapit, ang espada ay parang lintik. Mga sugat sa katawan, sa ahas ay walang patlang, patuloy rin sa paglabat, parang walang kapansanan, lalong nakapagtataka, galing nitong dinadala. Ulong putlin ng espada, buhay rit, nasusugpong pa. Kaya't mahirap mapatay kahit sinong makalaban kung wala ring kalaruang engkantong may kabagsikan. Ibig-ibig ng masindak ni Don Juan, walang gulat, pagkat kung tingnan ang ahas, nag-iibayo ang dahas. Anhin man niyang malasin as na ibig patayin, may buhay na sa pinsapit, hindi niya makikitil. Dito na siyang tumawag sa Diyos, Haring mataas, sa kabaka niyang ahas, wag nawang mapahamak. Di man niya maigupo, wag siyang masipahayo, ni matigisan ng dugo, pagkatao'y maitayo. Mataimtim palibhasa ang pagtawag kay Bathala, sindak niya ay nawalat, katapangan ay lumubha. Noon din ay naramdamang nawala ang kanyang pagal, para bagang bago lamang sa ahas ay lumalaban. Lalo niyang nakilalang ang Diyos ay nasa kanya. Nang hapuin ang kabaka, hingi mamahinga muna. Sa tagal na 3 oras na kanilang paglalamas, nakaramdam itong ahas sa katawan ng pulikat. At kung di mo natitigil, lakas niya iubusin, ano pa ang mararating kung di siya'y magupiling. Si Don Juan ay umayon, ang sandatay isinalong, ang ahas sa pagkatukol, binayaang mahinahon. Noon ay isang pagdungaw ni Leonorang nalulumbay, magiliw na tinawagan ng prinsipe niyang mahal. Don Juan, tingnan narito ang mabagsit na balsamo, na sa bawat isang ulong mapuputol ibuhos mo. Ulong putol na mabusan ay hindi na mabubuhay, at siya ng pagkamatay ng serpienteng tampalasan. Nang makita ng serpiente ang inabot ng prinsipe, nang hilakbot ang sarilit, ang galit ay di masabi. 7 ulo'y itinaas, mga matay pinag-alab, lingkisin ang kanyang hangad, ang sa kanya ay nagsukab. Sinibasib si Don Juan, ito'y nakaigtad naman, at sa muling sagupaan ang serpiente nagulapay. Sa ulos na walang puknat, tagang iwinawasiwas, isa-isang natitigpas mga ulo niyong ahas. 6 na ang nangaputol, katapangay nag-uulol, kung dumambay umuugong, daluhong din ng daluhong. Malakas na nagsalita, mag-ingat mga kuhila, sa galit ko'y pagkadusta, magugunaw itong lupa. Di ko kayo huhumpayan hanggang hindi mga matay, ang ulo ko iisa man, ako ang magtatagumpay. Ngunit pagkasawing palad, sumuko ang kanyang dahas, ulong isa ay natagpas, ang serpiente ay nautas. Sa gayon ay inakyat na ng prinsipe si Leonora, o marikit na prinsesa, tapos na ang iyong dusa, halika na aking giliw, balong ito ay lisanin, bagong lupa ang tunguhin, sa iyo'y makaaliw. Nanaog na ang dalawa, nagdudumaling pumunta sa kapatid na prinsesang naghihintay sa kanila. Sabihin ng kagalakan ng dumating at dinatnan, halos hindi magkamayaw sa balitang may inam.
Kung may mga katanungan kayo para sa ating mga saknong na ating binasa, ito ay ang mga saknong 535 hanggang saknong 652, ay comment lamang sa comment section at ito ay ating sasagutin sa susunod na lecture video.